It's me again, Jakes Ganarote. So guys, ngayong araw na to, gagawa tayo ng tinaman. So tawag sa amin ng tinaman. Suman po yan. Imbis na asukal ilagay mo, asin po yan. Kasi tinaman ang tawag. Ha? Sige, samahan niyo ako guys. Ito po yung gata. Ayan. So ilang kilo yung gagawin natin? 3 kilong malagkit. At 3 pirasong gata ng niyog. Ito, 3 piraso. Ay, 6 na piraso pala. 6 na pirasong gata na tig 30. 30 po para yung, sa 3 kilong yung niyog. malagkit. Yan. So guys, lalagyan na natin yung malagkit. Yan. Nahugasan na yan, oh. Ito po yung malagkit. Nahugasan na po natin guys. Mga kajikser. Mga kajikser ha. Yan. So lalagyan na natin yan bago pa siyang kumulo. Yan. Bakit bago kumulo? Bago kumulo. Yan. Lalagyan na guys. So yan muna. Lalagyan na po natin hanggang sa manuyo siya. Yan. Gagawin natin siyang parang ano, tawag yan, malagkit na linukay. Yan. Ano ba yung linukay? Ano ba yung linukay? Latik. Yan. Biko! Biko yan. Parang biko. Biko lang biko. Kaibahan lang. So, kaya lang yung biko kasi Luto na yung... sinasaing muna yung malagkit. Saka siya ano sa gata. Halo kayo sa gata. Yan. So guys, habang inaano natin ito, pwede natin siyang lagyan ng asin. No? So, lagyan natin yung asin. Tansyahin. So, ilang kilo yun? Sa 3 kilo. 3 kilo. Hindi na lang sa panglasa niya. Ilang Mga ganito takal lang siguro, ng no? gata? Yan, ganyan lang karaming asin. Ilang takal ng gata ba? Kapag 3 kilong bigas, ano bang dapat gawin para? Takalin mo kung ilang kilo yung malagkit mo. Kung ilang kilo yung malagkit mo, Yun din ang ano. yun din yung gata niya, pero bawasan mo lang ng kalahati. Halimbawa, Mas lamang ng ano yung ng kalahati yung malagkit. Hindi bawasan mo lang, ano ba 3 baso na malagkit. Mga dalawa halimbawa, dalawat kalahati. 10 takal kasi yung ano, yung malagkit, gagawin mong siyam lang yung gata. Siyam, Siyam na takal. Depende. Basta bawasan mo lang lagi ng kalahati. Kalahati ba? Kalahati. Pag 10, Bakit ganun? siyam at kalahati, gano'n. Bakit ganun yung takalan dapat? Para medyo hilaw yung ano. Medyo hilaw kasi yung ang pagkano nito gawa. Kasi babalot pa yan sa ano, tapos sasaingin ulit. So doon na siya maluluto. Pangit naman kasi pagkaluto na siya tapos babalutin mo. Panglugaw na yun. So, kasi sasaingin pa siya, no? Sasaing Ibabalot pa pa siya, tapos isasaing doon mo na siya palulutuin. Babalot pa Ano siya. siya? Nakikita? Kunting patuyo pa, mga guys. Yung parang itim-itim dyan. Yung ano yan, parang tutong sa ilalim. Kinayod ng kinayod. Nakakayod kasi oh. Dapat yung kahoy na anong ginamit ko, no? Yung lalim na kasi ano lang. Tsaka lakas ng apoy kanina. Kailangan natin siya tumuyo. Hello kayo, okay. Pag dumudulas na siya. Hindi pa. Yan pala sikreto niya. Tapos titistingin pa sa dahon yan. Hindi siya sumasama. Pwede nang ibalot. Pwede na siya balot. Dati kasi gumawa ko ng palpak eh. Kahit anong luto ko, hindi naluto. Yun pala may sukat. Lahat. Trophy. Podcast. Tintab na nga. Kitang-kita ko na, tintab. Kuha ko ng dahon. Sipo ka na doon. Kung didikit na siya. May sumama siya. Pag may sumama,
sabihin, hindi pa pwede ibalot. Pag walang sumama, pwede na. Hindi sumama, hindi pa. Oh, may sumama. Okay pa. Wait na. Kita ko na yung Hindi kintan. na nag-ano sa kutsara. Sabihin yan, Hindi na daw, meron pa. hindi na sumasama siya sa kutsara. Subukan natin ulit. Pag may sumama, wala na. Walang sumama? Baka naman nahiya lang. Yan, okay na. Ayan. So, okay na. Pwede na siyang balot, mga kajikser. Okay, abangan na lang po natin mamaya. Sino kumuha pala kay Justin? Ayun, kailangan natin itong balot. Kailangan natin itong balot. Ito ng balot, napakasisilan yan. Silang. Okay na yan. Nakasama mo, Jigs? Hindi ko makontento, ganun lang. Yan, nakikita talagang walang dikit sa dahon. Nagmamantika. Vlog-vlog natin ng konti kasi para na ito lang muna siya, okay? Hindi natin yung isa pa. Partner, tapos taliin, no? Oh, kanta. Sorry. Malaki. Ganyan talaga ang ano ng tinamahal kung saan. Malapad, hindi malaki, malapad. May palapat talaga yan. Kasi pag suman, pabilog. Ganun yung tamang ano niyan. Maninida pag gumagawa ganyan, malapad. Hindi siya malaki, malapad siya. Tatali lang natin mga kajikser. Ano pa? Parang hindi pa ano yung nyug. Sa lubi, 200 sa dahon. 150 rahen dah. Maubos kaya eh? Hindi, sobra-sobra yan. Dapat naman yung 100 na bibili ko. Sobrang dami. Bukas, ang lapis ang Bukas, ipamahagi mo. ako na. Ipamahagi mo daw ng saging. Ato. Ayan mga kajikser, okay na ito. Tapos isasahin na lang ito ulit. Yan lang. Antayin natin makaalot lahat. Balutin natin lahat. So, balutin nyo na. Oh, lalagyan natin ito sa wali natin. Yan. Isasalang ulit ito sa hapon. Yan. Kapakulong ulit yan. Hanggang sa maluto na talaga. Bagay nito. Yun. Tapos salang natin. Ilan sobra na yan? Tama na yan. Sa next batch na yan. Lagyan natin ng tubig. Mga kalahati lang siguro. Yan. Pasan mo? Mga lagpas kalahati. Yan natin. So ayan, mga kajikser, mga ano, mga lagpas, mga hanggang dito lang. Lagpas kalahati. Saan? Hindi ko makita eh. Ayan, oo. Okay na yan. Kita mo na, takpan natin yan. Ayan, mga kajikser, at buksan natin ang kalan. Ayan, yun na yan. Mga kajikser, so titikman na natin kung luto na ang ating ginawang suman na tinaman. So yan, kita nyo naman, umuusok pa. Umuusok pa. Yan, so, try lang natin to at testing lang. Ayan, kumukulo pa siya. So, yan na tayo. Bukan natin kung luto na. Ang ating suman. So, pilihan natin isa. Nagbubulong ka na naman. So yan. Yan, hilaw pa nyo. Ayan na. So, sakto lang ang pagkaluto. So, pwede na patayin yan. Saktong pagkaluto, hilaw pa. Yan yung hugis ng kitchen din yan. Wow! Hindi natin alam. Usok-usok pa.